So ang mapagpalang araw, ito yung content natin using one mixer tapos dalawang amplifier integrated. Ang ginawa natin ay itong jack na ito papunta dito sa mixer natin, amplifier. Itong dalawang jack naman ay napunta dito sa pangalawang input ng pula-puti dito sa likod ng amplifier natin na Sakura. Ayan. Cellphone ang gamit natin pagpatugtog. Yun lang, wala na bang chichiburichi. Pakinggan nyo. Yan lang oh, connection lang to, ito lang. Yung left and right oh, kulay puti. Left. Wala lang tayong pula kaya ginawa din dilaw. Ayan, dapat ito pula. Jack yan. Papunta dito yan sa likuran ng ampli. Ganon din sa left and right. Dito. Input naman dun sa likuran ng Sakura amplifier natin. Madali lang. Tapos cellphone. Diba? Kaya nakita ko lang ito sa paano paganahin. Talaga yan. Ay mabait ang anyo, ngunit iba ang ugali. Yan, tumutunog dalawa. Dito yan. Dito. Yung malakas kanina, Sakura yon, in-off natin. Ito naman, concert na ampli. Ang tumutunog GBC na speaker. Pa? Cellphone ang gamit. Papahinaan natin to. Ang concert. Ito naman, pag-anayin natin itong galing mixer, Sakura ampli. Buksan natin ang sounds. Unahin natin, pagsasabayan na natin ang integrated ampli na concert 5 auto. Ngayon, bubuksan ulit natin yung isa, Sakura. Okay, diba? Yan lang, pagka gusto mo magkaroon ng connection, isang ampli, isang mixer, dalawang ampli, yan lang gamit natin, mga jack lang. So dito, controller, tutunog na siya. Okay? Yan, tutorial lang at para magaya ng iba. Hindi yan masusunog. God bless.